What's up mga kabukid and welcome dito sa Dagrilenial. Ako pa rin si Red Costales and sa video to, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-convert ng inyong mga bakuran. Pero hindi amin to. Sa ngayon, mag-convert ng inyong bakuran into a sustainable garden. After na to. Pero bago pala tayo dumako sa video natin, i-like nyo muna yung video and subscribe na rin dito sa The Agrilenial. Marami akong mga contents patungkol sa farming, natural farming, organic farming. So, wag nang kalimutang i-click yung notification bell para pag may bagong video, masabihan kayo. Okay? So tara, start na tayo sa bakuran natin. Alright, so dito tayo ngayon sa ating demo area ng backyard development video natin. Well, dito tayo sa yung likuran ng aming building, assuming na ito yung bahay. Ito yung magiging open space for backyard natin, no? So approximately this is 56 square meters. Sinukat ko siya kanina. Bali ang sukat niya simula dito sa tinatayuan ko hanggang dun sa may kanto ng building na yon, and hanggang dun sa kabilang kanto, pan ko ng konti. Ayan, so lalampas lang ng konti doon sa kawayan. Nalalampas pa ng konti doon para maging square siya na 56 square meters. So that's 7 by 8 meters, no, yung area natin. So papakita natin, ito yung itsura niya before, no? Papakita kasi natin before and after. Dadalhin ko yung mga tao ko dito, tapos gagawin namin to, lilinisan and i-develop namin, and then i-walk through ko kayo every step of the way kung ano yung mga procedures na kailangan natin gawin. Alright, so start na natin yung pagde-develop dito sa backyard natin, no? Pero bago natin galawin itong taniman natin, ang first step or ang first procedure natin sa pagde-develop ng inyong backyard ay number 1, planning. Okay? Pag-usapan muna natin kung saan ba natin ilalagay ang alin. Alright, so sa backyard natin, ideally, meron kang source ng carbohydrate, meron kang source ng protein, meron kang vitamins and minerals. So, dito sa backyard natin, isipin natin kung ano ba yung mga ilalagay natin, no? Meron tayong mga gulay. Gusto ko magkaroon din ng karne kasi hindi man ako vegetarian. Mahilig din ako kumain ng meat. Pero hindi man tayo maglalagay dito ng baboy. Preferably siguro chicken. Chicken is the best. Goat, kung meron kayong goat. Isa pang best alternative ay yung rabbits. No? Pero yung iba, hindi pa open sa ganong idea na kumain ng mga rabbits. Pero I've tried it. Okay din naman, masarap. Madali lang din naman lutuin. Kung anong luto mo sa manok, yun din ang luto sa rabbit. Anyway, gagawin ko ng separate video yung advantages of rabbit production. So, balik tayo dito. So, dito sa open area na to, dito tayo maglalagay ng mga tanim. So, approximately makakapaglagay tayo dito ng limang plots na 1 by 1 by 7. 1 meter by 7 meters yung dimension ng ating plot. And yung isang plot, tataniman natin ng, sabihin natin, carbohydrate. Or pwedeng dalawang plot. Taniman natin ng carbohydrate. Ang source of carbohydrate natin, pwedeng mais. Sarap nun, mais. Isa pa yung kamote. Yung naglalaman na kamote, carbohydrate din yon. Kasi hirap naman magtanim ng rice dito, di ba? So, yun yung source natin ng carbohydrate. For protein, well, may manok na tayong ilalagay dito, so meron tayong protein. Isa pa yung beans. Pwede ka magtanim ng munggo. Okay? Doon naman sa, so ano na, no? Dalawang plat ng carbohydrate, isang plat ng beans. Yung dalawang plat, pwede nating yung isang plat, lagay natin sa leafy, isang plat ng leafy vegetables. Let's say pechay, para mas madali, pechay lang. And yung last plot natin, binububuyog ako. Yung last plot, pwede nating taniman ng either kamatis, talong, okra, sili. Pwede din samahan ng sili, no? Para may may pang-seasoning or seasoning. So yun. So that's step 1, planning. Okay? Okay, so para sa step 2 natin, kailangan ang susunod na gagawin, linisin muna yung area, no? So basically it's debris clearing and weeding. So, kita natin, nandito si Melbert, tsaka si Pando. Pando, anong tunay mong pangalan? Fernando. And kasama rin natin si Kuya Ed, no? Sila yung kasama natin dito mag-develop ng ating backyard. So, kailangan magalis muna ng mga kalat and magtatanggal ng mga damo. Okay?
Alright, ayan, tapos na pong grass cutter. Well, obviously gumamit kami ng grass cutter para mas mabilis matapos kasi kailangan matapos yung shoot ngayong araw. Pero kung halimbawa naman na, well, hindi required. Ang gusto kong i-point out ay hindi required na gumamit agad ng mga grass cutters. No? Baka sabihin nyo, uy, kailangan ko palang bumili ng grass cutter. No, hindi naman agad. Medyo mahal din ho kasi yung isang piraso nun. Alright, so ano na tayo? Nasa ano pa rin tayo? Nasa debris clearing. And yung weeding almost tapos na. Itong mga napag-grass cutteran, itong piles of grass na nakikita nyo dyan na sinisimpan or iniimis ni Fernando, ay yan yung gagamitin nating fertilizer doon sa gagawin nating mga plat. Kasi yun yung susunod, no? Land preparation. Pag sinabi nating land preparation, magagawa tayo ng mga plats and lalagyan natin ng pataba. Yung pataba na ilalagay natin dyan ay galing din doon sa mga damo na natanggal dyan. Na yun nga yung iniipon nila doon sa bandang dulo, yun yung pinagtatambakan nila. Bali, yun din yung ibabalik natin doon sa lupa as fertilizer. Kasama syempre ng mga tinitimpla natin mga bokashi and mga vermicast. Anyway, may video din ako doon. Ililink ko rin sa baba kung paano sila gawin. Para sa susunod, may sarili na king source of fertilizer. Alright? So, tapusin lang natin tong debris clearing and mamaya mag-start na tayo mag-land preparation. Okay? Okay, so andito na tayo sa nilaland prep natin na area, no? So, ano na to? Step 3. No, step 3 na to and kita natin ito yung mga helpers natin, si Melbert, si Pando, tsaka si Kuya Ed na naguhukay sa gitna ng plat. Well, basically ito na yung buong plat. Tapos kinukay nila sa gitna. Kasi magbe-beneath the soil tayo. Yung mga nakita nating, yung mga nag-grass cut kanina, yon yung mound ng mga damo na yon, ibabalik yun dito. Tapos lalagyan ng mga fertilizer. So, basically patatabaan muna natin siya gamit yung mga compost. And pakita natin to, no, yung parang guideline guideline na ginagamit nila para maging diretso yung plat. Ayan. So ito yung mismong plat, ito hanggang dito. Ayan, hanggang dyan. Tapos yung kanal na to, yan yung magiging daanan ng tubig kapag umuulan. Para hindi malunod yung mga tanim natin. Okay? So balikan natin to kapag na land prep na yung, I think makakagawa tayo dito ng 1, 2, 3, 4, 5, no, maximum 6, no, makaka 5 to 6 plots tayo dito. Alright, balik tayo dito after na maland prep lahat. Alright guys, so it's our second day na ng development natin dito sa ating garden. Akala ko matatapos natin siya kahapon pero may na-encounter kami problem, medyo matigas yung lupa dito, no. Well, ano naman, it's to be expected naman kasi hindi pa siya nagagawan before. Pero okay rin na makita nyo kasi most probably ganito rin yung ma-experience nyo, medyo matigas yung lupa. Banggitin ko lang din kung bakit natin kailangan dumaan sa process na to, no? Ang process kasi na to, ito yung tinatawag na land preparation. Kailangan dumaan dito or kailangan gawin ito para mas maging conducive yung ating lupa, taniman or paglakihan ng mga halaman. Well, nakita natin matigas, no? Pero kapag tinamnan mo ng halaman yung matigas na lupa, number 1, hindi lago yung ugat niya sa ilalim ng lupa, hindi makakahanap ng pagkain, so magiging mabansot. Number 2, yung availability ng nutrients. Kapag hindi ka nag-fertilize, pag naghanap yung ugat ng pagkain at wala siyang nakita, mababansot pa rin. So, hindi rin magiging maganda yung growth. So, kailangan natin itong gawin. 1, para maging malambot yung lupa. And number 2, para mas maging yung fertilization. Malagyan natin ng sapat na pagkain yung lupa para kapag nagtanim tayo, may mahanap siyang pagkain. Okay? Alright, so obviously, kita naman natin kanina na it takes a lot of work, no? Medyo nakakapagod talaga and medyo mahirap. Let's be honest, mahirap talaga. Pero, lagi ko sinasabi, walang tigang na lupa, ngunit mga tigang na utak lamang. Sa English, there are no barren lands, only barren minds. Now, it's up to us, yung ating creativity, to solve the problem kung paano siya magiging tillable or magiging plantable yung lupa. So, halimbawa, ganun nga, no, matigas yung lupa natin and wala kayong enough labor force or wala kayong mga tools to undergo that kind of process. Ano yung mga alternatives? Okay, so pakita ko sa inyo ito, yung mga mga ano natin dito, mga
paso. So, pwede mo siyang i-arrange. Nung magpaso na lang, lagyan mo ng mga soiling mix. Tapos, taniman mo ng mga paborito mong gulay. In our case, ito ay mga Swiss mint. Medyo malaki kasi yung requirement namin sa Swiss mint. So, Swiss mint yung tinanim namin dito. Pero, kahit anong vegetable, pwede mga leafy vegetables, pwede mga kamatis, sili, okra. Ayan, so, naka-arrange lang siya. Ito yung laman niya ng mga potting mix. Ayan. So pwede kang mag-arrange pa rin. Yung sinabi ko sa inyo mga arrangement ng mga vegetables. So may carbohydrates ka, may proteins, vitamins and minerals, fruiting vegetables, leafy vegetables. So pwede mong gayahin ito. So ito mga paso na kulay black. Ito. Yan yung mga kulay black na paso. I think okay rin siya. Medyo mas malambot nga lang. Mas mura siya. No? Pero compare dito sa mga kulay black, mga kulay orange na paso, di ko makita, nasisilaw ako. Ayan. Mas matigas siya na uri ng paso pero mas mahal ng konti. So kung kaya ng budget, doon ka na lang sa orange. Pero kapag medyo nagtitipid ka pa sa budget, doon ka muna sa kulay black, mas mura siya. And kung halimbawa naman, meron kang mga sobrang reject na mga timba, kita niyo dun sa dulo, ayun. Timba lang yon na mga recycled. Nilagyan namin ng mga potting mix, yung mga soiling materials, and then doon kami nagtanim. So urban gardening, I'm sure marami kayong makikita mga urban gardening channel sa YouTube. Suggest you research on them also. So yeah, another alternative or different idea compared dun sa pinapakita natin kanina. So baka sasabihin nyo na, uy, kailangan ko pala magmungkal, di ko kaya to. So dito na lang, no? Dito na lang tayo sa paso kung hindi kaya yung sa kabila. Okay? Okay guys, ready na yung ating mga plots. So nakagawa tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6 na plots. So itong plot na to ay meron ng kanal sa gitna. So lahat to ay dadaan sa procedure ng beneath the soil land preparation. Pero ipapakita lang natin yung yung isa. Anyway, hindi natin masyadong detalyin dito yung beneath the soil, no? Pero may mga video may video na rin kasi ako previously in detail kung paano gawin yung beneath the soil and surface of the soil land preparation. So ililink ko na lang yung description noon sa baba, yung link ng video para mapanood nyo rin. Alright, proceed tayo sa beneath the soil land preparation. Okay, so kasama natin si Kuya Ed dito, no, na naglalagay ng bokashi doon sa mga tuyong damo. Ito yung nag-grass cut. Katatapos ng i-grass cut noong kahapon lang pala. So yun yung pinalaman natin dito sa lupa, and then ngayon binubudburan ni Kuya Ed ng bokashi. Aerobic or anaerobic bokashi will do. And then after na mabudburan ng bokashi, didiligan natin to ng imas. Or kung walang imas, pwede nyo palitan ng IMO, Labs, JMS, pwede rin. Okay, so kapag nalagyan na po ng bokashi yung ating mga plots, sundan po ng dilig ng imas. Ayan. Yung dilution rate niya guys, it's always 10 ml per liter of water. So pagkatapos na madiligan to lahat, pwede nating takpan yung lupa gamit yung lupa din na nandun sa gilid. So parang isa sandwich, naglibing lang tayo ng mga organic matter sa gitna ng lupa, and then tatabunan din natin siya nito. Okay? Okay, so yung susunod natin gagawin no, after na madiligan ng imas, ay tatabunan natin yung lupa gamit yung lupa din na hinukay dun sa gitna para mailagay yung ating mga organic matter. And kasama natin si si Ronel tsaka si Kuya Ed. So pagkatapos na matabunan to yung buong plot, yan, babalikan natin to para pataniman na. Guys, welcome back to our procedures ng backyard gardening. Well, kasama pa rin natin dito si Kuya Ed, and ang ginagawa natin ay doon na tayo sa procedure ng planting. No? After ng land preparation, nagawa na yung ating mga plot, ready na tayo magtanim.
So ang ginagawa ni Kuya Ed ay nag-holing, naghuhukay ng butas. Ang tatanim natin dito sa plot na to, for this particular plot ay ang mais, no, as a source of our carbohydrate. So tignan natin yung ginagawa ni Kuya Ed. Yan ay kapag mais ang itatanim natin, ang distance natin ay 40 centimeters. So kung ito yung unang butas natin, ang susunod ay ilang dangkal yan? 1, 2, 3. Ayan, dalawat kalahati. Dalawat kalahating dangkal yung kasunod. So, ito yung isa. And yung isa ay ito. Okay, so that's 40 centimeters. So, basically, kung meron kang 1 square meter, meron kang 4 hills or 4 na tanim sa isang square meter. And ang gagamitin natin ay double row. Double row yung planting technique natin. So, merong isang hilera dito sa right side and may isa pang hilera dito sa left side. Okay? So, ano pa, iikot pa siya mamaya pabalik naman para sa kabilang side. So, balikan natin kapag nahukayan na lahat. Okay, so after na mabutasan na yung ating mga plot, ang susunod nating procedure ay pagtatanim. So, kapag magtatanim na, place 2 seeds per hole. Ayan, para merong reserba. Importante po yun, para hindi kayo mamatayan. Ayan, kung sakaling mabuhay yung dalawa, magpa-practice naman tayo ng tinatawag na thinning. Thinning, ibig sabihin, pagka nabuhay sila pareho, bawasan natin yung isa. No, kasi stick to one tayo. Hindi, joke lang. Kapag tumubo silang pareho, mag-aagawan syempre sila ng sustansya. So, kailangan isa lang yung mabuhay. Okay? So, place 2 seeds per hole hanggang sa mapunuan yung buong plot. After ng pagtatanim, na-shoot na yung mga buto, lahat na ng butas ay meron ng tanim na buto. Sunod naman natin ay tabunan na. Tabunan na ng lupa. Mababaw lang naman, huwag kalaliman, na basta matakpan lang ng lupa at hindi makita ng ibon. Kasi pag nakita ng ibon yan, ubos. Walang tutubo dyan. Naghihintay ka ng sisibol, wala palang sumibol. Nakain na ng ibon. Okay? So, at okay na tayo sa mais. Hintayin na natin to. Siyempre, diligan, of course. Pagkatapos na mataniman, diligan natin to ng tubig na may imas. 10 ml per liter yung dilution rate. And then, okay na yun. Hintayin na lang tayo ng mga 1 week bago siya sumibol. And then, apply na tayo ng mga concoctions natin. Ayan. Okay, so may tanim na to, yung plot natin sa kanan, which is mais. And ang susunod naman natin ay yung dito sa left side, munggo naman, ano? Kasi maganda magka-partner yung corn and yung munggo. Kasi ito ay gramineous family, matakaw yan sa nitrogen. Ito naman ay legume, yung munggo. No? Ang mga legumes ay may natural property, natural nitrogen fixing property. No? Kaya niya mag-fertilize ng sarili niya. So, yan, nakikita natin si Kuya Ed nag-holing para sa munggo. Ang distance naman natin dito ay 20 centimeters. So, kung ito yung isang butas, ang susunod niya, isang dangkal lang, doon na agad. Ito na. Ganun din dito sa kabila. Ayan. Halos lampas na ng konti isang dangkal. Yun na yung susunod na butas. And yung lalim niya, ano lang, mababaw lang 1 inch to 2 inch yung maximum. Okay? Bali sa isang square meter meron kang ano to? Pwedeng 9, pwedeng umabot ng 16. Maximum 16, no? Pero mag-maintain tayo ng safe distance para hindi sila magagawan sa nutrients. Okay? So ito yung itsura ng plot natin na merong 25 cm na distancing. Ito yung butas na isa, 1, 2, 3, 4. So ito 1 meter na ito. And then across naman 1, 2, 3, and 4. So meron kang 16 hills sa isang square meter. Yan yung distancing para sa munggo.
Okay, ang munggo ay ano to? 2.5 months. 2.5 months bago ma-harvest. Yung mais pala kanina, that's ano, kulang-kulang 4 na buwan. 110 days. Ayan. So ano na tayo? Seeding na tayo, pagtatanim na. So naglalagay si Kuya Ed ng 2 buto per hole. Right, dito naman tayo sa kamote natin, no? It's another form of carbohydrate, source of carbohydrates. Kung medyo nauumay na kayo sa mais, at least meron tayong variety. Okay? Ang pagtatanim ng kamote, eto, tignan natin yung gagawin ni Melbert. Bali, ang distancing pala muna tayo. So sa distancing, this is 30 centimeters double row. So ibig sabihin, kung yun yung tanim mo dito sa una, yung susunod mo, andito na. So meron kang 6 hills per square meter. Okay, panoorin natin kung paano siya tinatanim. So huhukay ka lang, mga 2 inches pa rin. And then ilulubog mo yung katawan niya, patagilid. Okay, ayan, parang ganito. Kasi yung parting nakalubog sa lupa, doon siya maglalaman. Mas maraming nakalubog sa lupa, mas marami siyang ilalaman na kamote. Ayan. So pagkahukay, ihiga mo lang yung tangkay ng kamote doon sa ilalim ng lupa, mababaw lang, 2 inches, sabay tabon. Okay? And then of course, pagka nataniman na natin to lahat, didiligan na ng imas. Mga centimeter lang ako. Okay, so balik tayo dito sa plat natin ng munggo. Nataniman na lahat ng mga butas. 2 seeds per hole. Natabunan na. Mababaw lang din, basta lang hindi makita ng ibon. Mga ilang centimeter, Kuya Ed? Mga 2 centimeter. 2 centimeter? 2 to 3. 2 to 3 centimeter lang ang itatabon. Basta mababaw na mababaw lang. Kapag kasi masyadong makapal yung nakaitabon, may hirapan mag-sibol, mag-sprout. Lumabas sa butas yung buto, yung sibol niya. Guys, lipat naman tayo dito sa pechay natin. So ito yung tanim namin pechay, which is 2 weeks old already. So pansin natin ay meron na siyang 2 true leaves. Ayan, ano ba itsura ng true leaf and false leaf? Plastic ba yan? Hindi, ayun. Pagkasibol ng buto, maglalabas muna siya ng 2 false leaf. Ito yon, 1. Andito yung isa sa kabila, sa tapat niya. Ngayon, ang ibig sabihin niyan, yung nutrients na kinakain niya nanggagaling pa sa buto. After a certain period of time, maglalagay na siya or mag-grow na siya ng ugat. Ibig sabihin, nag-absorb na siya ng pagkain gamit yung kanyang ugat. Maglalabas na yan ng true leaf. Kapag meron ng 2 hanggang 3, tulad nitong katabi niya, meron ng pangatlo doon sa gitna. Ayun, yung sibol na yun, maliit. So yun yung pangatlong true leaf, pwede na siyang i-transplant. And that is approximately 2 weeks after ng seed sowing. Alright, so yan yung itsura ng pechay na pwede ng pangtanim. First, after na may tanim and matakpan yung buto, huwag kalimutang diligan ng tubig na may imas yung ating mga bagong tanim na buto. Same is true with kamote. Okay? Lipat naman tayo dito sa pechay, no? Yung planting ng pechay. So, ang pechay natin ay merong planting distance na 25 by 25 centimeters. So, basically meron kang 16 hills per square meter. Ayan. So, ayan. Tingnan natin ginagawa ni Kuya Ed. Bubutas lang ng isa, and then shoot yung ugat doon, and then tatabunan. Yun. Sanay na siya eh. Okay? Okay guys, lipat tayo sa ating pagtatanim ng sili. So ang distancing naman ng sili ay 30 centimeters. Depende sa variety. No? Pwedeng mag 30, pwedeng mag 40 centimeters. Yung 30 centimeters ay para sa mga annual na varieties tulad nung
ano to, yung bell pepper and yung panigang, yung sweet pepper. Yung mga siling labuyo naman, yung mga maanghang talaga, yun yung mga perennial, ibig sabihin tumatagal ng 1 taon yung buhay nila. Magfo 40 centimeters kayo doon, no? So, ano yun, 4 hills per square meter. Pero dito sa ating 30 centimeters, bali magkakaroon ka ng 6 hills. Double row, so tig-3 sa 1 square meter. Alright? Lipat naman tayo sa kamatis, guys. Ito yung ating variety ng kamatis, yung ano to, yung parang kamatis ibon kung tawagin namin. Yung ano to, yung maliliit lang, parang mga marble tomato. Anyway, ang planting distance natin sa kamatis ay 40 centimeters. So, meron kang 4 hills sa 1 square meter. Ayan. So, hukay, mga 2 inches, lubog ng seedling, tabon. Ayan, dinidiligan na yung sili. Nakaka-transplant lang natin. Basta every time na pagkatapos mo magtanim, dilig agad, no? Para one, magkaroon ng enough moisture yung lupa. Number 2, para mag-settle in yung roots niya doon sa lupa. Alright guys, so in 3 days, nagawa na natin tong ating demo na backyard garden. So mamaya ikutin natin to. Basically, napakita ko na sa inyo yung concept ng backyard gardening. As much as possible, present yung mga nutrients sa kailangan natin. Yung proper balanced diet, meron kang carbohydrates, protein, vitamins, and minerals, and fiber from leafy vegetables. So ikutin natin yung nagawa nating backyard garden. So dito sa plot 1 natin, meron tayong tanim na mais. And then sa pangalawa, meron tayong munggo. Sa pangatlo ay meron tayong kamote. It's another carbohydrate. Dito sa pang-apat ay meron tayong pechay as a source of fiber. Mga leafy vegetables. Dito meron tayong sili, and then meron tayong kamatis. Okay, so kompleto na. Ano na magagawa niyong luto doon? Isipin niyo na kung anong menu natin, no? Gamit yung ating mga ingredients. And of course, for additional protein, kapag nauumay na kayo sa munggo, meron tayong mga alagang rabbit. Marami pong mga nag-aalaga na ng rabbit ngayon as a source of meat. And ito, meron din tayong nilagay dito na chicken pen. Wala lang chicken. Ito ay gawa lang sa kabelya. And then binalutan ng lambat. Ang dimension nito 2x2x2. 2 meters yung length, yung width, and yung height, tig to 2 meters. Ang kasya dito, so ano yan, siguro mga 15 heads ng mga manok. Maximum 20, pero hindi ko re-recommend na sagarin sa 20 heads, no? Pero mga 15 pwede na. Isang tandang, tapos the rest ay inahin. Alright, so ito yung itsura ng ating na-produce na backyard garden. So sana ay maging model demo farm o demo garden para magaya rin ng iba. Okay guys, so napakita na natin yung procedures, yung concept, and yung mga na-produce natin dito sa backyard garden natin, no. Mag-upload ako ng update video kung ano nangyari dito, siguro mga after 2 to 3 weeks. Tignan natin kung lumaki na yung mga alaga nating rabbit, yung mga tanim nating mais, ano na itsura nila. And di pa mga tips and techniques, abangan nyo yun, yung ating update video dito sa ating backyard garden. Yun lang, sana marami kayong natutunan. Don't forget to click the like button, subscribe, comment yung mga questions nyo, share na rin sa iba pang mga panahon na hindi pwedeng lumabas. And paano mag-produce ng sarili ng pagkain sa kanilang mga bakuran. Okay, yun lang. Ingat and keep farming.